Kumusta na kayo ni kumpare? Mukhang sayang-saya ka na sa kanya. Dinadala mo daw si pare sa bahay. Yan ang sabi ng mga kapitbahay. Kumakati ka, naghahanap ka ng iba, kaya si kumpare pinatulan mo na. At ika'y sumama, iniwan mo kung nag-iisa. Lumipas ang ilang taon, bakit bumalik ka? Lusyang na ba ang iyong kuweba? Lusyang na ba kaya iniwanan ka? Lusyang na ba wala ka bang pera? Kaya ngayon ay nagbalik ka. Ilang taon akong naghahanap sa'yo, pagkat hinahanap ka ng mga anak mo. Alam mo ba ang mga pinagagawa mo? Iniwanan mo sila dahil sa libog mo. Pumakati ka, naghahanap ka ng iba, kaya si kumpare pinatulan mo na. At ika'y sumama, iniwan mo kung nag-iisa. Lumipas ang ilang taon, bakit bumalik ka? Lusyang na ba ang iyong kuweba? Lusyang na ba kaya iniwanan ka? Lusyang na ba wala ka bang pera? Kaya ngayon ay nagbalik ka. Lusyang na ba ang iyong kuweba? Lusyang na ba kaya iniwanan ka? Lusyang na ba wala ka bang pera? Kaya ngayon ay nagbalik ka. Lusyang na ba ang iyong kuweba? Lusyang na ba kaya iniwanan ka? Lusyang na ba wala ka bang pera? Kaya ngayon ay nagbalik ka. Kaya ngayon ay nagbalik ka.